Good day! Kasama ko ulit ang aking mga alaga. Itong mga alaga ko na breed, hindi sila naglilimlim yung Rhode Island, tsaka yung uh, yung kulay black na uh, Black Copper Marans. Yan ang itlog nila. Ang mga yan, kinukulikta ko para hindi madumihan. mayroon din akong mayroon din akong uh, native na kasama sa aking mga alaga para sila ang maglimlim don sa mga eggs ng ng Rhode Island Red at saka Black Copper Marans. kaya kahit hindi ko ginagamit yung incubator ko Uh, nakakapag-produce pa rin ako ng sisiw ng aking Rhode Island at Black Copper Marans kasi uh, meron akong native na tagalimlim yun ang aking mga natural incubator itong itong mga mga Chinese tilkis ko lim uh, naglilimlim din sira sila pero uh, hindi ko pinapatagal na maglimlim kasi gusto ko din na mangitlog sila para makapagpudos din ako ng, ng lahi nila ang kagandahan kasi pag may manok ka na maglimlim don sa mga itlog uh, hindi ka na gagamit ng incubator makakatipid ka ng kuryente at saka, hindi na rin kailangan na <clears throat> hindi na rin kailangan na icheck mo araw-araw ibabalik na rin mo yung mga itlog kasi itong incubator ko hindi siya automatic bahala na yung mga uh, manok na maglimlim, antayin mo na lang na mapisa yung mga itlog nila after 21 days. May tatlo akong native na tagalimlim para at least kapag natapos nakapag nakapagpisa na sila tatanggalin ko yung sisiw after mga 24 hours or 48 hours para at least lumakas-lakas yung mga sisil. Tsaka ako papalitan ulit ng itlog kapag may mga na kolekta na naman ako. Sa ganitong paraan kasi, uh, malaki talaga matitipid mo sa kuryente. Tapos, at ang kagandahan pa summer ngayon mainit ang panahon hindi na kailangan pinapailawan yung mga sisiw kaya dinediretso ko na lang sa brother nila sa dito sa labas hindi ko na sila kinakarton sa loob kasi masyadong mainit talaga lalo na kapag tanghali mamamatay sila ang hindi lang maganda sa mga naglilimlim kapag continuous yung paglilimlim nila at matagal sila na, na nandun sa kanilang uh, nest mag dumadami yung kuto nila ka kaya kailangan matanggal yung kuto nila para hindi sila mamayat nung isang araw, naglagay ako ng seven powder sa kanilang nest. At chinek ko kanina, effective naman siya. At wala na akong nakikitang kuto sa kanilang itlugan. Gaya nung sinabi ko nun sa una kong video na itong aking mga naglilimlim na manok uh, 3 months to 4 months na silang naglilimlim kaya, kaya medyo matagal na talaga silang nandun sa nest kaya nagkaroon talaga sila ng maraming kuto yun yung napansin ko nung isang araw, kaya binilan ko ng 7 powder at talagang effective naman po siya. Yan sa sobrang init talaga ng panahon, nakanganga na silang lahat kasi tanghaling tapat. Grabe talaga ang init ng araw. Kaya nandun sila lahat dun sa silong ng perching area nila. Kulang din kasi itong kulungan nila. Kulang yung nagawa namin kasi kulang kami ng materyales. Ngayong mainit ang panahon, kailangan talaga araw-araw dapat puno yung lalagyan ng, ng tubig nila, kundi mahihit stroke silang lahat.